Okay mga kaspero, arangkada na naman kami. Na-night dive kami ngayon, 4 kami. Master X, Sir Danny, saka si Kuya. Ang aga namin ngayon. Aga para makarami. Kasi pagdating mamaya mga alas 10, lalabas na yung buwan. Tutumal na naman yung isda. Ngayon medyo madilim. May mga GT pa ngayon. Mga kaspero, ito yung giniba na bahay. Ayan. Resort ito. Ito yung West Cove dati. Kaso giniba na. Ayan. Sayang, ang ganda pa naman ng view dito. Ito naman mga kaspero, yung Shangri-La Resort. Ayan, Flying Foxes. Tara na mga kaspero, let's dive na gamit. Yeah. Dito kami ngayon sa harap ng Puka Beach. Dito kami mag-start.